Good evening mga idol. For tonight vlog, punta tayo ngayon sa SM City Pampanga and SM Downtown. Ipapasyal ko kayo sa magandang pasyalan ng Pampanga tuwing gabi. Pupunta po tayo ngayon sa Sky Ranch. Papakita ko po sa inyo yung magandang pasyalan mismo ng SM Pampanga. And papakita ko din po sa inyo mga idol, no, yung mga parol dito sa San Fernando, Pampanga. Tuwing gabi napakagandang pagmasdan, ang gandang tingnan. Pag dumaan po kayo doon, makikita nyo po yung ganda ng ng lugar. So, sama po muna kayo sa biyahe ko. Sa Pampanga mga idol, maraming pwedeng pasyalan na maganda, no? Hindi lang po yung SM City Pampanga, Sky Ranch, and SM Downtown at yung sinasabi ko na parol tuwing gabi. So hindi lang po yun yung magandang pasyalan dito sa Pampanga. Marami pong mga pasyalan dito, hindi lang po masyadong sa mga private places lang po. At kung bago lang po pala kayo sa aking YouTube channel mga sir, ma'am, please subscribe po ako and click po yung bell para updated po kayo sa mga video na aking ina-upload. Maraming salamat po. So, ngayon, hataw muna tayo kasi medyo malayo-layo pa yung ating pupuntahan, no? Papakita ko po sa inyo yung ganda ng Pampanga. So tara. So malapit na tayo sa SM City Pampanga. Nakikita nyo na po yung liwanag dito mga sir, ma'am, oh. Ang liwanag na. Pag nag-umpisa ka dito malapit sa SM City Pampanga, papunta ng SM Downtown at saka intersection, makikita nyo po yung magandang mga parol, mga ilaw sa gilid-gilid. Dito rin po ginaganap sa Robinson yung giant lantern parol. Meron po sila ngayon mga idol online. Hindi ko alam kung tapos na. Ito po yung ginagawa sa Robinson, sa likod ng Robinson, Pampanga. So pasyalan lang mga sir, marami kayong mapapasyalan dito sa Pampanga. Hindi lang tong SFCD, Robinson, and SM Downtown. Bukod doon marami pa pong iba. Ayan po yung SM City Pampanga. Napasok tayo dyan mga idol, doon lang tayo papasok sa, sa entrance 1. Exit kasi to. So, dito na tayo sa entrance, gate 2. Dito po tayo papasok mga sir, no? Nandito na tayo sa SM City Pampanga. Alright, pasok na tayo mga sir. Dati nung walang pandemic, napakarami po ng sasakyan dito. Ang dami nag-shopping. Ngayon, hindi masyadong maraming sasakyan kasi nga siguro yung mga tao, no, takot na din. Takot magkaroon ng COVID. Natatakot silang mahawaan, kaya ganun na lang po yung hindi masyadong dami ng tao dito sa SM City Pampanga. Ayan po yung entrance. Wow, SM City Pampanga. Hindi na po tayo papasok ng mismong mall, no? Labas lang kasi pupunta pa po tayo ng SM Downtown at doon sa ipapakita ko po yung mga parol sa tabi-tabi ng daan.
Kaya hindi na po tayo papasok kasi oras na din. Isasara na rin yung mall. Hindi na po natin mai-enjoy sa loob pag pumasok pa tayo kasi oras na. Mga 30 minutes na lang siguro tayo dito. Yeah. Ayan po yung Skylands ng SM City Pampanga mga sir. Ayan o. Dito pala nakikita mo na yung ganda ng Skylands eh. Ang laki. Ayan po. Kung nakikita nyo yung ilaw na yun. Wow. What a nice view. Matatagpuan lang po yan dito sa SM City Pampanga mga idol. Wow. Ayun po mga sir. Skylands ng Pampanga, SM City. Hindi siya ganong masyado karami katao ngayon. Sunday pa naman ngayon kaso hindi siya ganong karami. Ayan o mga sir, nakikita nyo ang ganda o. Yan, Skylands SM City Pampanga. Wow. Dati, ang dami na dyan, ang dami na nagra-rides, ang dami na sumasakay, ang dami ng mga bata, mga magjowa, andyan po lahat dati. Dahil sa COVID na yan, lahat ang daming nabago. Parang naging, ano na lang yung mga tao, no? Naging matatakotin na, nag-stay na lang sa bahay. Yun nga, takot po silang mahawa sa COVID-19. So ngayon, exit na po tayo ng SM City Pampanga mga sir, no? Hindi na po ako pumasok sa SM City Pampanga kasi nga oras na din. Pinakita ko lang yung magandang pasyalan dito sa SM na Skylands nga. Marami po kayong mapupuntahan dyan. Marami kayong masasakyan sa Skylands na yun. Pwede naman po mga idol, no? Pwede naman kayong pumunta doon. Hindi naman ganun kahigpit. Basta may face shield lang po kayo, face mask, pwede na po kayong pumasok ng mall, SMC Pampanga. Check lang naman ang temperature nyo, yun lang naman mga sir. Wala na yung IDs, hindi na tinitingnan yung mga ID. Dati kasi, nung pandemic, bago mag-COVID mga sir, no? Tinitingnan yung ID, 20 pataas ang pwede makapasok. 20 pababa, hindi po pwedeng pumasok ng mall. So ngayon nabago na naman, pwede na lahat except the child, yung mga bata. So yung next natin pupuntahan mga sir, punta tayo ngayon ng SM City Downtown, SM Downtown lang pala, sorry. Galing na pala tayo ng SM Pampanga, SM City Pampanga. So bago tayo makarating dun sa, sa SM Downtown, madadaanan po muna natin yung parol na dito sa gilid ng daan, no? Makikita natin ang ganda ng view. Pag nagbiyahe po kayo dito, mapadaan kayo dito, makikita nyo po yung ganda ng ano. Ayan po yung sinasabi ko sa inyo mga sir, no? Once na dumaan kayo dito sa San Fernando, Pampanga, makikita nyo po yung mga paral na yan. Ayan po, para makita nyo ng maayos, gilid tayo. Okay. Ayan po mga idol, oh. Yung nakikita nyo, wow. Nakikita lang po dito yan sa SM, San Fernando, Pampanga. Ayan. Wow, what a nice view. Ang ganda, mawawala yung antok nyo pag nagbiyahe kayo dito mga sir. Uy, may na-aksidente pa yata dito.
nangyari? Na-aksidente ba yun? Wala naman siguro. Ayan, oo. Yeah. So, okay, nadaanan na po natin yung ano, no? Yung mga parol sa gilid ng kalsada, no? Ngayon, punta naman po tayo ngayon sa SM Downtown Pampanga. Ayan po yung ano, no? Entrance ng ano, Mall SM Downtown. Ayan mga zero. SM Downtown. Ayan po yung labas niya. Ayan. So, yung wala na masyadong tao kasi nakasara na, magsasara na, no? 5 minutes na lang kasi mga idol, no? Wala nang tao. Ayun. So, yung SM Downtown po pala, maliit lang siya unlike doon sa SM City Pampanga na malaki. Hindi sila parang. So ayun po, natapos na naman yung ating video, no? Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel mga sir, no? Please pa-subscribe po ako and click yung bell para updated po kayo sa aking mga video na ina-upload. So hanggang sa muli, Meko Loco TV here. Maraming salamat po. Mag-iingat po tayong lahat. Thank you, peace, God bless.